Tiyak na magkakaroon ng malaking epekto para sa lokal na mga magsasaka ang pagpasok ng imported onion sa bansa ayon sa alkalde ng Malasiki na si Noel Anthony Eslani. Ayon kay Mayor Eslani, ang pagpasok ng imported onions ay magdudulot ng mababang kita para sa local farmers. Well, syempre pag mag-import yung ating national government, bababa yung presyo niyan. Any commodity, tulad ng rice, corn, at lahat ay bababa yan kung nag-import ang ating national government. This would mean less price for our local producers. Umaasa naman si Eslani na mabibigyan ng kahit isang buwan ang mga magsasaka na mabawi man lang ang kita ng mga ito matapos ang pananalasa ng armyworm outbreak sa kanilang sakahan noong nakarang 2 o 3 taon. Siguro ang ano ko lang dyan, assess nila kung talagang yung sa merkado yung umiikot na sibuyas ay dito pa locally mayroon pang bastanteng sila na supply para naman kumita yung mga farmers din natin. Kasi if I'm not mistaken, may 2 or 3 years ago na nagkaroon ng yung armyworm na ano. So baka yung mga iba hindi pa nakabawi ng lubusan doon. Makabawi man lang ngayon. Yun ang kwan natin. Siguro by February, give them at least 1 month na hindi pa maparating yung kwan para makabenta naman ng kanilang mga produkto. Dagdag ng mayor, kabilang sa maapektuhan sa nakaambang importasyon ng sibuyas ang Bayambang at Malasiki local onion farmers. Matatandaan na inoprobahan na ang pag-angkat ng mahigit 21,000 toneladang pula at puting sibuyas na inaasahang darating sa bansa ngayong Enero 27 ng taong ito. Samantala, inaanyayahan ng local chief executive ang mga mamamayan na bumisita sa nalalapit na piyesta ng Malasiki. Magsisimula ang nasabing selebrasyon sa Enero 16 at magtatapos sa Enero 23 ng taong ito. Sisimula na nasabing selebrasyon ng Agaw, via pasasalamat bilang pagbibigay pasasalamat sa Poong May Kapal. Kabilang sa mga aktibidad sa 7 araw na selebrasyon ang Zumba, People's Night, Educators Night, Agaw Yan Dumoralos, Balikbayan Night, Beauty Pageant at marami pang iba. Pwede po kayo maka-enjoy from the 16th to the 23rd. So anyone is welcome to join the said festivities of our founding. Happy Fiesta to bayan ng Malasiki po. Para sa Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SB9 News, North Luzon.